sa aking tahanan. Ayan, ito yung aking tahanan. Sobrang init na sa labas. Sumasilaw siya. Ngayon, nakikita niyo yung sa bukahan ko. Yan yung mga gamit ko. Kasi nga mag-ano ko ng kahon sa Pinas. Ito siya. Ngayon na makikita niyo kung ano mga laman ng aking munting kahon. Pero sa labas yung sikat na mga grabe yung sikat na mga kasi nanayas na ako. Charot. Ayan, enjoy lang. Ayan. Kung ano-ano. Okay. Hindi. Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng mga pangalan para pag kapag kinuha nila, binuksan nila yan, may mga pangalan. Kaya nilagyan ko siya ng mga pangalan. Ito hindi na pangalan yung pangalan. Ayan, kung ano-ano din ito yung tasa ko, yung plate na binili ko sa chocolate sa loob. Ito, private. Kasi mag-save siya.